yung mga lami. Wah! Saan na rin kamay ako na nagtikin ko eh. Tawal niya man eh. Oy, bagod man niya oh. Pisti ka gamay. Yung ako man na. Buto ang sapatos. Kung ako ang musulot, buto ang sapatos. Buto ang imong ilong. So, hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So, for today's video everyone is di na sa tag housing. So, for how many months na nakabalik na dyan ko sa housing Pinabongga. So, na-amaze lang ko dahil kay Siyempre, bago mantag ka ng bago mantag ka ng medyo buhok-buhok, ganon. So, mo to ni agi mi kinahan mag nagbalibol dito sa baba. So, pag agi na mo zay, daghang kay gunan zay. So, mura sa mga para kayo tamrag na nasuya sila pamuhok ganon chika bells so mga to sa oh my god dalingaw ko kay dagay tutok mga kikisay kay nagbalibol sila manda kabayot dito sa mga day Kawat. buring nangay kay day nangay kay siya kay kuan man na siya kanang Operation kawat. order something nga mga chika ba Order nga order kanang di pa da bayot unsay nga na day mga package mo. So mo na mapapakit-package dai then Kung manik ano eh. mamilong. So yung mga sandal ba yun? Sa mga akong sandal kay basin hindi makaigos ako, di magtakong ko pa ulit. At video ako. Dati ko ni sandal ako, may mga lami. Eh, more mo. Okay, ano kaya try. Oh! Saan na rin kamay ako na nagtikin ko eh. Tawal niya man eh. Oy, bagod man niya oh. Pisti ka gamay. Yung ako man na. Buto ang sapatos. Kung ako ang musulot, buto ang sapatos. Buto ang imong ilong. Oh! Bayot! Dari ba? Dari mga pakanay pa sapatos dayo. Sarap na pag-usa. Di kay go. Eh, kung ano yan. Pero rin ko katin na ito. Tari ka! Oh! Pero rin oh! Hada. Oy, Ay! Huwag man tangkob ko eh. Huwag tangkob. So ayan. So mo ito na ngayon kayo may Pinabongga dahil. Mga pasapatas. Diyos mio, malamag din masulot. Operation kawat nga dito na bra. Una peg sunod itong. O ayan dahil may pasapatas sa mga. Sinabi na kay kayan nga nga sa manila, uy, jacket siya dahil nga Bawa man ang tablitas. bawang tangkob. Halata dyan kayo napaskaban gikan ba it? So kuan man siya package. Kumahak. Then Jacket di ay. among yun na og pang hawas. Ay Package. sa dyan ang sa amin kay. Ari ka kini. Na Diyos mio Marimar, kagwapa ba? Bagay ras pamuhok pa. Mga bata tumingin. So magsapatos ko pa uli. Nagwapa na for pictorials. Wow! So ang mga bata din nananaw sila sa kwarto sa gawas chika. Gawas na ba yan? Ayan everyone, so wala sana mo tiwasak kay dara mo gubisbay ni Christina, then ato na namin kay kayong Pinabongga sa mo at chika ganon. So oo. ko din nagda. Wato sa mo iwalan dai. So gipaningot yung Pinabongga. Mo gawas ko. Ate tina maklaro. So ayan, nag-shoes ko Pinabongga. Baw, di siya schooler, wala na siya kay Baw. So ayan, Zay! Si Bayot nakatangag-tangag kung sabi nakakawat-kawat kasi Operation kawat. wait lang! Unsa na! Unsa na ikuha! Yung mga ganun. Huwag pa na mabot sa ato, okay na. Pak! So ayan, tayo, dito na tayo sa labas. Guys, ang daming tao, charot. Hi! So yan na nga, Zay. Alimot kayo sa sod. Then ngiob kayo siya. Then matanda ako sa gawas for today's video. Ganon. So lami kitag mga pamuhok daw. Then mga panjakit. May mura ko. Mapusil, masiguro ko ng military biyag ko. Asa ka daw? Abi na kung kisa nagkang kaang.
Boro to itlog daw. So ayan for today's video data sa gawas day. So sakto ra po dinhi ra mo nabot. Gina ra mo? Medyo oras. Na nansak ka? Pilasan ba yun? Come on. Pak! So everyone! So ayan, so mga ulit na meron tao-tao everybody. So tara sila. Aranas, gawas day! Ayun na. Kami lang, das yawi, oy! So ayan everyone, so balik na rin kayo. Mag-inom pa ko na yun. Pero ito, okay? Yoy! Kulto! Kulto? Andyan sa buhok! Ka! Everybody one shot, may Lagi. So ito ka gawas. A few moments later. So ayan, update for today's video everyone. So the enemy sa baba. So wala kami kauli. So niya nice, nag-sorry lang, may pinabonggang bongga. So dito namin sa baba ganina, dinanguli na sila. Then mo today unexpected nga maka-outfit ang ginani bayot. Pak! From chinelas to sapatos. Then jacket. O di kamuligte. So yan na nga Zay. So mo na ang kamalas lang. Kay kami gipada sa mga gamit bayot. Yung bugat pa dyan to kaayo. So mo tayo nila ganun bumangga. Ayan. Diba? Kabog. Tiaw? Sa ana lang kagwapa, chika. Sa dugay na sad niya, pila ka months na siguro or years na siguro sa ako nakabalik din hinga park. Kaysa una, katong wala pa ni nabuhat jud. Ari jud ko maglaagan diri sa babaw. Then diri sa pigas kilid. Basta anhi jud ko maglaagan pinabonggang bongga. Pero karon, mo to nabalik mi kay akong cameraman karon is laagan man gid siya. Sayang lang kay wa iyang mga kuan dire. Mga chika bells ganon. So bumongga na ang iyang area. Lami ang iyang kanang mga kuan sa mga clouds, di ba? Pakita day. Sige pak. Sige tuyok pak. Wow. Pak. Oh, nagulat ka. So medyo may pagkalapok-lapok siya kaming uwan manggod ganon. So mo to nga unexpected ganon, di ba? So yun na nga. Mo na naman naglaag mi day kay talag sarbe may makham sa motor so mo nang naglaag mi karon diri then dana sad magpa-picture na sad ko bayot sa iya ha. So lami man siya og view so mo na to siya. So ayan girl. Ngit man. Ano ang tari? Oo. Na-amaze lang ko kadahang kayo ning tan-aw ganina sa akong kuan. Ari na wag. Dahil na-amaze lang jud ko kadahang kayo gay pag agi na mo gay na is daghan man nagbalibol balikon jud ato day. Dahil nagbalibol so mo na to nahintawag sa ako si Magda ganon ingon siya. Bayot na ko dahang kiki diri amo tin ko. Paswerte ba? Ganon sa nangita man gud mi kang ayesha kay mo tanamis iyang bangko. Nanaturon. Kumbagay ba then yun ang ate wala man siya dito yung mga anak ra naa. So mo to nga wala na lang sa miming dayon ning largo lang sa midri sa babaw. Yung mo to dahang kayo makikinakakan kay dahil digi sila sa akong buhok day binila og nagpa-color ko bayot yung mga ganon pero wahibaw iday 99 Shopee. Kamuligti bayot. So yan na nga. So yun na nga Zay, manguli namin pinabonggang bongga kay hapon na din maguli pa mi sa lechon tree. Kay fiesta biag hapon doy. Na day. So maguli mi sa lechon tree ganon. So mo na day. Bye-bye. So ayan everyone, this is the continuation sa mga video gay na dito sa housing. Kato na nga kay mi kay dito man sila naguna. So for today's video na namin diri karon sa kwarta. Yung mga tinda. So, Mapil ko sa truck ni Martin. Wanang babae nga daw ulit. Silingan na mo. So ayan everyone, so bisag boy kaigo. Ano na yung kasunis dyan? Oh, Hanggang sa man eh. pasursahan para ko dagay pagamyan. Ang kapungoy. Oo mo nagpungkuan dyan sa ilo. Ayaw! Karoon sa ano dyan, puta sila. Para wala ko kay buak kitawan. Sayang day. Parang papakantay tako tay. Tapos niyo maripak. Saya po today's picture sa Mas Christian na si... Ganahan na si Christian si Tilap. Ano, tapis din na? Oh. Ah,
Matamis? So, ayan everyone! So, Wala ang ako pa ako wala ko napili dahil nga ano, Nag-Christian yung paa. wala ko ano ko ba? Ay, magkabito na ako. So, wala ko napili nga mga sinina bayot kay ano siya, gagbay, pababae siya. So, boda nga, ako napili, jacket lang, kani short. Ay, try ko, baka ko ba rin sa ako, kani short. Kani siya. So, thank you so much sa nagpadaani. Thank you very much, Mami. Chika, so, thank you very much po. So, bye na everyone!